Hi guys! Good evening! Kumusta kayong lahat? Lalong-lalo na sa mga mamis na kagaya ko na may anak na paulit-ulit na lang ang ubo. So mga mamshis, gusto nyo bang malaman kung ano yung pwedeng i-alternate na gamot and very effective na pwede natin ipainom sa ating mga anak? Actually, hindi lang ito para sa mga bata, no? Pwede rin po ito sa mga matatanda. Ang gagawin lang natin is, i-adjust lang natin ang dosage. If you're interested, stay tuned tayo mga mamshis and mag-i-intro lang si Sammy. So, ayan po yung mga sangkap ng kakailanganin natin. Katas ng malunggay, piniga ko na siya. Lemon, and honey. Ito, honey pala mga mamshis. Make sure na pure honey ang mabibili nyo, ang gagamitin nyo. Kung wala kayong makitang pure honey, huwag nyo na lang ipainom sa anak nyong may ubo. Kasi lalo silang uubuhin. Kasi pag hindi pure ang honey, so panigurado may halong asukal yun. No? So, mas lalong uubuhin ang anak ninyo. 1:1 ang sukatan nito, no? Madali lang naman po itong hanapin. Marami po ito sa supermarket. May nakita ako sa Pure Gold, sa Mercury Drug. Ito, nabili ko to sa Mercury Drug. Malaki ito. Ayan. As you can see, 340 grams. Pero, may maliit niyan. Ito siya. Pareho sa mga Sudino, Clover. 300 plus. Ayan. Natin katasin itong lemon para hindi tayo mahirapan. Kailangan ipagulong muna natin. Slice na natin. Malambot na yung balat. Ayan. As you can see, kumatas na siya. Ayan na yung mga juices. Kasi pag hindi natin ginulong at pinalambot yung balat, hindi talaga siya kakatas. Isang lemon lang ang gagamitin natin. So, eto na yun, mga mamshis. Namix na natin ng maayos. Sasalin ko na sa empty bottle. Ito. Dito ko na rin ilagay. And tips na rin mga mamshis, no? Gumawa kayo ng ganito. Good for one day lang. Huwag kayong gumawa ng madami tapos ilagay sa rep. Huwag ganito. Pero bago ko siya painumin ng lemon, sinisigurado ko munang may laman yung tiyan. After niyang kumain, pinapadigest ko muna yung kinain niya ng 30 to 1 hour bago ko siya painumin itong lemon para mas effective. Ganun din. Seeing eyes of mine. 1 hour later. So, ayan guys, tapos na rin ako sa pag-prepare ng gamot ni Sam. Actually, nag-ibo talaga siya ngayon pang 3 days na. Kaya ko naalala at naisipang gawin itong lemon. At para ma-vlog ko na rin at maibahagi, baka naman kasi maka-help. So, naman please, if nakasuha niyo po yung aking videos, please subscribe niyo po ako and see you on my next video. Bye!